Mga ka-Phantom, meron akong ipaparinig sa inyo. Ito yung naging issue ng motor ko after 19,000 odometer. So maririnig natin dito, meron siyang parang litak-litak sound. What's up mga ka-Phantom? So ngayon, pag-uusapan natin ngayon yung nangyari sa aking motor. First time kong na-experience ito sa motor ko. Baka soon mangyari din sa motor nyo, kaya panoorin nyo tong video na to. Unang-una kong narinig dito sa sa makina, parang may lumalagapak o yung tunog na parang parang bearing. So sa head niya maingay. May mga may ganun tayong naririnig sa kanya. Every time na ini-start natin siya, mga after how many seconds lang tumutunog na yung naririnig nating litak, litak, mga ganyan. Yung una nating suspect doon ay yung tensioner. Yan. Bali, ang ginawa natin, bumili kagad ako ng tensioner. Actually, bumili tayo ng manual tensioner at saka yung stock tensioner. So bali, una kong nilagay yung automatic tensioner. Pero yung time na naglagay tayo ng automatic tensioner, yung nangyari doon, pinagpantay ko yung stock na tensioner versus doon sa binili nating replacement. Pero both na tensioner natin, original siya, galing kasa. So hindi ko kasi na-videohan nung binili ko sa kasa. Then pinagpantay ko sila, yung sa stock ng sniper natin, meron siyang maliit na ganyan. Maliit lang naman. So hindi naman talagang nakakaapekto talaga sa performance kasi 'di ba? Kapag ilalagay kasi natin yung automatic tensioner, meron pang siyang naiiwang clearance. So hindi naman tutukod lahat 'yun. So ayan. So okay lang naman. So bali hindi pa ako na-satisfied dun sa sa nilagay nating automatic tensioner kasi meron pa talagang lumalagapak. Tumutunog litak litak. May naririnig tayong ganoon. So ayun, hindi na talaga ako mapakali, tsaka ayun, hindi ko na alam yung gagawin ko kasi first time ko. Tsaka yung dating motor ko hindi naman ganito, hindi naman sniper. Kaya yung nagiging ko lang naman dun sa dating motor ko na yun is valve clearance. Then yung sa tensioner, bihira namang masira yung tensioner ng NS200. Ang pagkakalam ko, baka rocker arm na kasi tumutunog talaga. Pero kung rocker arm sana yun, dire-diretso sana yung tunog niya, yung lagitik niya. Pero hindi naman lagitik yung naririnig natin kung hindi parang bearing talaga sa mismong head natin. So to baka may idea na kayo kung ano yung tinutukoy natin. So ngayon, hindi talaga ako mapakali, nilagay natin yung manual tensioner. So bali sa paglalagay natin ng manual tensioner, okay naman siya. Maganda yung pagkakalagay natin, tsaka tahimik talaga. Nung in-start natin siya, meron pa rin, may lumalagapak. Ayan. So ayun, hindi na talaga ako mapakali talaga. Nilapit ko sa isang mekaniko. So, ang sabi ng mekaniko, sabi niya, nasa tensioner lang yan. Kulang lang sa higpit, sabi niya. So, ang sa akin naman, alam ko naman yung tunog ng tensioner sa hindi. Ang sabi niya sa akin, tensioner daw, kailangan higpitan. Pero hindi ko pinagalaw. Pero yun, magaling na mekaniko yun. Nag-aayos siya ng mga, nagsiset siya ng mga motor. Pero ewan ko ba kung bakit tensioner yung sinabi niya sa aking motor. Ang sabi niya sa akin, normal lang yung tunog na yan. Kasi stuck yung motor mo, mag-change oil ka lang. Yun lang yung gagawin mo. So ngayon, nag-change oil ako ng motor. Change-oil ko yung motor ko kasi alam ko na sa oil lang talaga yung problema. So nung nag-change oil ako, gumamit ako ng speed metal. Yun yung bagong product ng Taiwan na oil. So may nag-recommend sa atin dun sa pinagbilihan natin na maganda daw sa makina. Pero yung viscosity mataas, nasa 15W50. Then ang ang nilagay natin, naglagay lang tayo ng 850 ml kasi yung sa ating oil filter, hindi tayo nagbawas o hindi tayo nagtanggal. So parang tinest ko lang siya. Yun, naglagay tayo ng 850 ml.
So, 'di ba yung ano nun, nung viscosity niya medyo malapot siya ng konti. Nung pagkatapos tayo nag-change oil, ganun pa rin ulit. May naririnig pa rin tayong ano, lumalagapak sa taas. Kasi yung tumutunog na part dito sa sa bandang right side sa taas yung lumalagapak. Tapos yung yung ingay niya parang tumataas, bumababa, tumataas, bumababa. Yung litak, litak, litak. So, gumaganyan yung yung tunog niya. So, naisip ko, baka sa damper, baka sa clutch damper. So, ngayon, binalik ko ulit dun sa mekaniko na pinagpuntahan ko nung una. Tapos sabi ko, baka sa clutch damper naman na kaya yung sira. So, ang sabi niya sa akin ulit, hindi daw sa clutch damper kasi chinek niya naman, okay naman. Ayun, sabi niya sa akin, wala kasing sira yung motor mo eh. Pinupunta mo dito para ayusin ko, tapos pag hindi ko naayos, sabihin mo ako yung nanira, sabi niya. So, 'di ba? Kapag ikaw naman sana yung mekaniko, huwag ka naman sana magsalita ng ganun kasi siyempre, ma-offend mo yung customer mo eh. Customer mo 'di ba? Hindi naman magpupunta sa iyo 'yan para para ipasira niya yung motor niya eh. Makita niya naman sana yung motor ko, sobrang alaga, yan, sobrang linis talaga. Dapat wag naman siyang ganun magsalita kasi siyempre, siya may knowledge siya sa sa motor talaga. Kasi nung chine-check niya yung motor ko, binibirit niya. So dapat ang ko sa kanya, ang sinabi ko sa kanya na i-test niya para marinig niya yung sinasabi ko na lumalagapak. So hindi niya naman tinetest, binobomba niya lang yung throttle. So ayan, tino-throttle niya lang. Tapos hindi mo talaga maririnig yun kung may experience niyo to para hindi kayo mag-worried sa sa future kung kayo din yung magkakaproblema. Kasi sa akin kasi, habang tinetest niya, sabi ko sa kanya, i-test mo siya para marinig mo yung tunog niya. So sabi niya sa akin, walang sira yung motor mo, sabi niya. Tapos sabi ko, i-check na lang natin bukas, kinabukasan, sabi ko sa kanya. Tapos yung parang niya, parang mukha niya, sige, dalhin mo na lang bukas. Parang alam mo, hindi siya seryoso. So ayun, nabwisit talaga ako, sabi ko, sige, sabi ko, umalis na ako. Then meron akong kaibigan na sniper din yung motor niya pero malayo kasi from kasi Tuguegarao to Ilagan City. Malayo, mga nasa 1 oras kalahati yung biyahe. So 'di ba yung time na yun, talagang hindi na ako mapakali kasi nagdadalawang isip ako kung ipupunta ko sa kanya doon sa mekanikong medyo bastos na magaling daw, or ipupunta ko doon sa kaibigan kong naka-sniper din. Kasi doon kasi mas alam niya kung ano yung sakit ng ganito. Kasi sa kanya matagal na siyang nag-endurance, saka yung motor niya talagang sniper lang talaga. So ay ako sa kanya. So ang sabi niya sa akin, check natin, pwede yung sa niya, sa cam bearing or sa tensioner, sa rocker arm. Yun yung mga sinabi niyang baka check natin kung yun yung niya, sabi niya. Kasi hindi pa doon nagtatapos mga ka-Phantom. Bago ko pala inuwi sa Isabela yung motor ko, nagpalit tayo ng solenoid, yung papuntang yun yung purpose niya, yung sa VBA niya. Yun, bumili tayo ng ganun para lang maano natin talaga yung sakit niya. Pero sad to say, bumili tayo ng ganun pero hindi talaga yun yung yung sakit niya. At isa pa sa sa talagang hindi ko makaya talaga na hindi ko, sobrang nalungkot talaga ako kasi yung pyesa na yun, nagkakalaga siya ng 3,000. So, hindi ko talaga inisip na hindi ko na talaga inisip yung halaga. So, inisip ko talaga yung maayos talaga yung motor ko kasi kung nararamdaman nyo siguro ko yung nararamdaman ko kapag kayo yung nasiraan. So, ayan. Ganun pa rin mga ka-Phantom, lumalagapak pa rin siya. So, sabi ko, ay ito na. Kailangan ko na talagang iuwi ito, sabi ko. Sige, bahala na kung anong mangyari sa motor ko. Importante, kung maabot niya man hanggang Ilagan, sabi ko, okay siya, sabi ko. Pero kung hindi niya maabot, good luck na lang. So, ayun, talagang nung nasa daan talaga ako, yung parang ko na, kasi every time na magmi-minor tayo, naririnig mo talaga, sobrang lakas. Yan, parang hindi na talaga ako masaya sa pagpapatakbo ko. So ginawa ko para hindi ko marinig, hinatawa-tawa ko siya. Mga 90 to 100, 115, ganun. Para hindi ko talaga marinig kasi kung talagang mabilis ka, hindi mo talaga masyadong marinig yung lagapak ng ng loob ng makina. So ngayon, ang ginawa ko nung bandang nasa na kami, Tumawini,
Kasi medyo okay naman yung takbo niya. Wala kayong mararamdaman na parang mag-iiba, humina. Okay lang yung takbo niya kahit itodo mo pa. Pero yung kasi pag magmi-minor ka, maririnig mo talaga yung lagapak. So, bali yung pinsan ko, siya yung inutusan ko doon na pumunta. Shoutout nga pala kay Ryan Kawilan, yung pinsan ko. Ayan. So bali siya kaibigan niya kasi si Renren sa Ilagan. So yun yung nila, yung mekaniko nila doon sa grupo nila kasi meron silang riders club. At yung natin, yung nung pinuntahan natin siya doon, siya yung nag-assist sa atin dito sa motor natin. So nagbiyahe kami dito sa Tugigaraw mga alas 6 ng umaga. So nakarating kami doon mga mga nasa 8:05, 8:05 o 8:10 na yata yung oras namin nakarating doon. Kasi hindi kasi ako masyadong mabilis magpatakbo. So depende talaga sa mood ko yun kung isasagad ko ba siya o hindi. So yun, napakabait niya talaga nung mekaniko na gumawa dito kasi sabi niya i-check niya. So yung nangyari doon, binuksan niya yung makina natin. Binuksan niya yung sa head mismo. Then chinek niya yung mga rocker arm. So ayun, okay naman daw. Pero ang sabi niya sa akin, bubuksan ba natin, i-check na lang natin yung yung lahat para check natin kung may problema talaga, sabi niya. So ayun, 'di ba? Napakaganda lang sa pakiramdam na mismo yung mekaniko yung magsasabi sa iyo ng ganun. Kasi syempre yung unang mekaniko na pinagsabihan ko dun sa nararamdaman ko sa motor ko, ang sabi niya normal lang daw. So 'di ba, magkaiba talaga sila. So yun, hindi na ako magpapagawa dun sa mekaniko na yan kahit sinasabi nila magaling yan, wala akong pakialam sa'yo. Pero ito lang masasabi ko, sana wag mo itrato na parang yung customer mo. Mga dati mong kakilala o kasi magkakaiba tayo ng ugali. Kung sa tingin mo okay yung ginawa mo, na-offend ako dun. Hindi ako naging satisfied sa sinabi mo sa akin. So kung mapanood mo tong video ko na to, alam mo na yung sarili mo kung sino ka. Yun, balik tayo sa pinag-usapan natin dun sa sa mekaniko na si Renren. Yun, ang sabi niya, buksan niya yung sa ating sa tatanggalin niya, check niya yung mga bearing. So, yun. Nung time na binubuksan niya na, sabi ko sana makita niya talaga yung sakit ng motor natin para yung gastos natin, kahit man gagastos pa ako, basta lang maging maayos yung aking motor. So ngayon, ang ginawa niya, tinanggal niya yung rocker arm, yung cams. Paghila niya ng cams, yung sa bearing, chine-check niya. Yan. So bali, chine-check niya yung sa bearing, yung una, yung malaki. Yun. Then, pangalawa, yung maliit sa loob, sa bandang right side, hindi na siya masyadong makaikot ng mabuti. Talagang mayroon siyang parang alam mo yung nag-stack up na siya. So 100% cam bearing na yung sira ng ating motor. So ay natuwa naman ako kasi nakita niya talaga yung sira ng motor natin. So nung time na yon, nagbandali na akong bumili ng bearing para mailagay natin dun sa motor natin. Pagkakalam ko kasi sa mga motor, pag camshaft na yung sira, lalong-lalo na pag bearing, set na yung binibili, yung assembly buo na yun. So yun, para makatipid tayo, ang ginawa niya, bearing lang kasi talaga yung sira, dalawang bearing yung pinalitan. So hindi ko na naipakita sa inyo kung paano niya pinalitan, pero basta magaling siya. Tsaka smooth yung gawa. Kung ano yung itsura ng motor nyo nung binaklas niya, ganun pa rin na ibabalik niya. Tsaka sobrang linis talaga ng trabaho niya. Hindi yung mga mekaniko na mapupunan ng grasa yung buong motor mo, kakawak. Sa kanya kasi talagang malinis talaga. Kung 1 to 10, 12 yung natin, yung grade natin sa kanya. So ayun, nung napalitan niya na yung ating cams, yung cam bearing. Then naibalik niya na lahat. Ngayon, tinuruan niya pa tayo kung paano mag-bleed ng ating coolant. So nung time kasi na change coolant tayo, ang ginawa ko lang doon, dinrain ko lang, then naglagay lang tayo ng coolant. So yung pinalit natin doon, nung dinrain niya lahat, may mga lumabas pang yung stock, yung kulay red noon.
So nakikita mo talaga, naghalo yung kulay ng green tsaka red. So naging pink na yung kulay niya. Soon na magche-change coolant tayo, ay ipapakita ko sa inyo kung ano yung tinuro niya sa atin. So yun, madaling kausap, tsaka alam mo yun, yung very comfortable kang sasabihin lahat sa kanya kung ano yung mga naging experience mo sa motor mo. Magsasabi din siya. Then, ito pa yung ano, yung dahilan siguro, dalawa lang kasing suspect ako na nakasira dito sa ano natin, sa makina natin. Unang-una, pwede siguro yung tensioner natin, lumuwag na, hindi na masyadong okay yung ano niya, tension niya. Ngayon, medyo lumuwag. Yung bearing kasi natin, 'di ba? Diretso lang yung ikot niyan. So kapag nagkaroon ng play kasi 'yun, talagang magalaw siya. Baka gumaganyan yung bearing natin o yung mismong cams natin. Kaya yung nangyari doon, syempre, yung kapag nagbiyahe tayo from Tuguegarao to Isabela, Isabela to Cagayan. So ganyan yung nangyari kasi, tapos yung change oil pa natin, ewan ko, yung oil siguro na ginamit natin hindi din naging maganda. Kasi nakadalawang gamit lang talaga ako doon sa Shell Long Ride, or siguro nagkataon lang talaga na masisira na siguro talaga yung cam bearing. Pwedeng nagkataon lang doon sa mismong ano natin, panahon na nasira tong cam bearing natin, or pwede doon sa langis na binili natin, hindi siya original. So doon lang kasi yung natakbo ng motor ko, nasa 700 pa lang. So fresh na fresh pa lang yung change oil natin, no. So from 700 lumabas na yung sakit niya. Then yun yung pangapat. Pwede doon sa tensioner lumuwag siya ng konti. So yun yung mga possible reason natin, no. So dapat kapag may marinig na kayo sa inyong motor mga ka-Phantom, ipa-check nyo na. Tsaka huwag kayong pupunta doon sa mga bastos na mekaniko. Yun lang yung masasabi ko. Kasi hindi nyo masasabi talaga yung gusto nyong sabihin. Kasi kapag inayos yung motor nyo at naging pilosopo sa inyo, walang mangyayari, hindi maayos yung motor nyo. Tandaan nyo yan mga ka-Phantom. Punta kayo dun sa taong iintindihin kayo, at naging sira ng motor nyo, hindi yung sasabihin na magre-react agad sila na tensioner lang yan. Wala yan, walang sakit yung motor mo. Hindi sila ganun magsalita. Be humble lang dapat. Hindi yung sila yung mismong nakakaalam sa sira ng motor mo na ikaw yung nagsasabi na sasabihin mo sa kanila na ipapakita mo. Ano lang naman kung titignan nila, ano lang naman kung i-check nila, 'di ba? O sige sir, o ganito yung gagawin natin sa motor mo ha. Magsabi lang sila ng hindi naman yung magsabi sila na ma-offend talaga yung magpapagawa. O wala kayong magiging customer kung ganyan kayo. So ayun, yun nga mga ka-Phantom, yun yung i-share natin. So binalik ko pala yung automatic tensioner natin dito, yung binili natin. So yung pala natin, yung tensioner natin, same lang sila ng NMAX. NMAX yan, Sniper, same lang sila. Kasi kung yung Sniper yung bibili nyo na tensioner, mas mahal siya. So yung natin, yung tensioner natin, yung stock ng Sniper nasa 1.2. Pero yung NMAX nasa 900 lang. So mas mababa siya, tsaka yun nga sabi nila, mas okay naman daw yung sa NMAX. Pero may konti lang kasi talaga. Pero yung gaya nga ng sabi ko, may tension naman yun, tsaka mayroon pa siyang clearance na Kaya sabi ko, ibalik ko na lang yung automatic tensioner, kasi sabi ni Renren, ima-manual tensioner niya yung motor ko. So sabi ko, medyo okay pa naman yung yung bago na gamitin ko muna yung automatic tensioner ko, saka ko pagka nasira na yung automatic tensioner natin na binili natin, doon ako magma-manual tensioner. Kasi yun talaga yung yung advice niya na mag-manual tensioner ka para mas maging okay. Sabi niya kasi matagal ka bago mag-adjust diyan sa manual tensioner. Unlike sa automatic tensioner na lagi kang nagpapalit, sabi niya. Pero soon, magpapagawa tayo siguro. Isasabay ko na rin magpapapalit ng fuel filter, air filter, throttle cable. Kasi okay pa naman yung natin, throttle cable, chinek natin. Kasi nakailang baklas din ako dito sa motor ko. Chinek ko talaga lahat. Okay pa naman yung mga niya. Tsaka yun nga, hanggat wala tayong nararamdaman, hindi natin ipapaayos kasi bawat pyesa na binibili natin, mahal. Tsaka yun nga, kapag mapraning ka talaga, kahit anong pyesa, kahit mahal yan, talagang magawa mong maglabas ng pera. So yun mga ka-Phantom, yun lang yung sinare natin sa ating motor ngayon for today. Kasi matagal na hindi tayo nakapag video.
Ito lang yung panahon na may share ko sa inyo yung nangyari sa ating motor. So cam bearing mga ka-Phantom 100%. Sa mga viewers natin, sana nagustuhan nyo yung aking video for today. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and don't forget to hit the notification bell para lagi kayong updated sa ating latest videos.